Hello po, lalong-lalo na po sa aking mga subscribers, sa aking mga viewers at likers. Ngayon po, isi-share ko po sa inyo kung paano magluto ng Filipino Beef Steak o Bistek Tagalog. Kasi po ito ang request ng isa sa aking mga subscriber na si Jason Uy. Tara Jason, samahan mo ako kung paano magluto. Ito po ang ating mga sangkap. Meron tayong 500 grams of beef sirloin. Pwede rin po kayong gumamit ng top round, basta po yung malambot na parte ng karne ng baka. Meron tayong 1 cup of beef broth. Pwede rin po kayong gumamit ng tubig. 3 pieces of spring onion leaves. 1 onion, hiniwa ko po siya ng pabilog. 2 tablespoons of lemon juice. 1 teaspoon of garlic powder, 1 teaspoon of ground black pepper, 3 cloves of garlic, 1 tablespoon of brown sugar, 1/2 cup of Mamacita's oyster sauce or pwede rin po kayong gumamit ng regular soy sauce. At syempre ang ating 1/2 cup of olive oil, pwede rin po kahit anong klase ng regular cooking oil. Ayan po Jason Uy, ang ating mga sangkap sa iyong request na Filipino Beef Steak o Bistek Tagalog. Samahan mo na ako kung paano magluto. Ang una po nating gagawin, ilagay na po natin ang ating oyster sauce. Ayan. Siyempre po ang ating calamansi juice, ang ating black pepper, at syempre ang ating garlic powder, at ang ating brown sugar. So syempre po, kailangan naghugas po tayo o pwede rin po kayo gumamit ng cloves. So i-marinate lang po natin ang ating beef. Ayan, sa ating mga pinagsama-samang ingredients. So i-marinate lang po natin siya hanggat ma-absorb o mag-combine ng ating mga nilagay na ingredients. Ayan. So hayaan lang po muna natin siya ng 1 oras para ma-absorb ng ating beef ang ating mga nilagay na ingredients. Ngayon naman po maggigisa na tayo. Siyempre, painitin natin ang ating kawali at ilagay natin ang ating mantika. Kapag mainit ng ating mantika, uunahin muna nating igisa ang ating sibuyas. So, hintayin lang natin siya guys na mag-iwahiwalay ang ating sibuyas. So, i-fry lang natin siya ng bahagya. So ngayon po na-fry ng ating sibuyas, so isa-set aside po natin siya. Aalisin po natin siya lahat. Natanggal na po natin ang ating sibuyas. So ipa-fry na po natin ang ating beef, marinated beef.
Hintayin lang nating maluto guys ang ating marinated beef. So i-fry lang muna natin siya ng 5 to 10 minutes. So takpan muna natin siya guys. Ayan guys, after 10 minutes, i-check na po natin. Ayan. So, ito na po siya. Bango. Bango. Hinaan natin ang apoy. At syempre, pwede na po natin siyang i-set aside muna o tanggalin sa ating kawali. Ngayon po, so ito na, sinet aside na po natin siya. Ngayon naman, lulutuin na natin ang kanyang sauce. Siyempre, ang ating bawang. I-fry lang natin ang bahagya. Ayan. Siyempre, lalagay na po natin ang ating marinated sauce o ito po kanina yung ating pinagbabara ng beef. At syempre po ang ating broth beef broth. Tayin natin siyang kumulo. Ayan po, so kulong-kulo na siya. Lalagay na uli natin ang ating beef. Halo-haluin. Takpan po natin at simmer natin o lutuin natin siya ng 10 minutes. After 10 minutes guys, ayan, bango. So ilalagay na po natin ang ating fried onion, yung kalahati lang po. At syempre ang ating spring onion leaves, kalahati lang din po. Haluin lang natin. Ayan. So Jason, uy, ito na po ang iyong request na Filipino Beef Steak or Bistek in Tagalog. So luto na guys ang ating bistek. So pwede na nating ilipat sa lagayan. Ito na po Jason, uy, ang iyong request na Filipino Beef Steak o Bistek Tagalog. Hope you enjoy watching. Please don't forget to subscribe, like, and share all my videos. God bless as always guys.